bahay na binalot ng mga sako. Nakatira ang isang pamilya na sobrang hirap ng kanilang buhay. Dala ng kahirapan, kahit pambili man lang ng maayos na higaan, ay wala sila. Siya po si Evelyn, na maagang nakapag-asawa. 15 anyos pa lamang siya, ay bumuo na siya ng kanyang pamilya. Hindi na siya nakapag-aral, kung kaya't hindi man lang siya marunong bumasa, o kaya sumulat man lang. Dahil maaga daw namatay ang kanilang ama, na sana'y magtataguyod sa kanila. Walang maayos na trabaho ang kanyang mister, kung kaya't ang kanilang pakikipaglaban sa buhay ay sa pagkain, kung saan sila kukuha. Madalas daw ay reject ng mga saging ang kanilang ginagawang kanin upang maibsan ang kanyang pamilya ang gutom. Narito po ang kwento ng buhay ng pamilya ni Evelyn. Evelyn. Evelyn Palos. Okay, ilang taon ka na ate? 18 years old, sir. 18 years old? Ilang taon ka nag-asawa? 15. 15? 15, sir. Okay, sige. Pasensya na kayo mga kababayan, ha? At yung bahay po kasi nila ay, Diyos ko, parang magigiba na ere. Nakatukod lang na papag, no? Tapos ito, oh, at dito sila natutulog. Yung lugar na yun sa inyo pa din. Mama na ko, sir. Mama mo? Mm. So, ibig sabihin, isang pamilya kayo dito? Isang pamilya rin dito, sir. Tapos kayo dito kayo? Mm. Kasi yung lokasyon po nila, mga kabay, nasa bundok din po sila. Baka kasi pag pumunta pa ako din, eh, ay mag-iba na. Hindi ba nangangagat yung aso nyo? Hindi po, sir. Huwag kang mangangagat, ha? Diyan ka lang. May natutulog pong bata. Okay. Si Kuya Eli, kasama ko po mga kababayan. Dahil, baka hindi niya maintindihan, hindi ka nakakaintindihan gaano ng Tagalog, ano? So, para ma-translate ni Kuya, yung sasabihin kong Tagalog, para kahit paano maintindihan, may bata pa silang maliit. Ilang taon na ito? 7 bulan, sir. Oh, 7. Oh, may medyo naintindihan niya. Bakit 15 anyos o 15 anyos ka nag-asawa? Sige mo ako naman, sir. Sa'yo po namatay ang papa ko. Okay, nung namatay ang papa mo. So, kaya parang ang naisip mong solusyon ay mag-asawa para may magtataguyod sa inyo. Opo, sir. Okay. Anong trabaho ng asawa mo? Kanal po, sir. Kanal. Ano? Kanal. Yung kanal sa saging. Kanal saan? Sa Pangyan. Pangyan. Sa Panlapit sa Pilinan. Okay. So, yun lang yung trabaho ng asawa mo? Okay. Yung mama mo nasaan? Nagilap ako, sir. Nagihatol. May hinatid ako. Okay, may hinatid. Okay. Bakit ganito yung bahay nyo? Walang, hindi inaayos man lang? Nag-ayos, sir. Medyo nag-ayos-ayos sa dato. Okay, ito maayos na ito sa inyo. Okay lang sa mga, sir. Okay lang daw sa kanila. Okay lang kahit ganito yung bahay nyo? Okay lang, sir. May pinagpunan na, sir. Ayaw-ayaw na. Kamila po ayaw-ayaw na. Sila lang daw po ang gumagawa at nag-aayos daw po, sir. Ah, okay, sila lang daw po yung nag-aayos at kahit ganito na yung kanilang matitirhan. Pero kung alam nyo po mga kababayan, hindi para sa akin dahil tayo ay syempre nasanay tayo sa maayos na kahit paano bahay. Para sa akin, hindi safe katulad nitong mga bata na ganito ang bahay nila. May bagyo pa ngayon sa Mindanao. Napakalamig at napakalamok dito, ano? Yes po, sir. Okay. Pwede pa akong pumunta din, eh? May, yes, sir. Tugi. Matibay ba? Ako may bata. Upo na lang siguro ako din, eh. Oh, parang matibay naman po. Pagtulog niyo sa gabi din, eh, kayo? Dala po, sir. Dito lang po. Dito. Diyos ko, i-open. Tapos ibababa niyo lang ito. O wala na, open. Wala na siya, sir. Hindi naman siya makuha. Open na, open. Diyos ko, open na, open. Ay, ganito na lang. Open na siya, sir. Oh, Diyos ko. Sa akin, mahirap po yun dahil maliliit pa yung mga bata, malamok, malamig. Open lang. Kagabi, lakas ng ulan, ha.
soldier kayo, sir. Basa pa irang higaan nyo, oh. Ito, dito ka dyan, sir. Saan ko pa? Diyos ko, basa pa nga dahil natulo. Natulo ko yung dito, sir. Okay, paano mo natitiis yung ganitong buhay? Unsa dahil, nga nung naagwanta daw na ni mong iniinin na kinabuhi. Nakuha naman po ko na siya, na. Kanang, sanay. Nasanay? Nasanay na po ko na, sir. Anong kinabuhi? Ikaw ba ay nakapag-aral? Wala po, sir. Wala? Anong grade ka lang? Wala po, sir. Wala! Okay. Huwag po yung trabaho ko inahan ko, sir. Nga. Akong papa po, sa'yo po ipuan. Kuha sa Ginoon. Maaga daw po namatay yung papa niya po. Kaya hindi sila nag-guidean. Okay, so maaga po kasi silang naulila. Namatay yung kanilang papa, kaya hindi sila nag-guidean na makapag-aral o walang maghahanap buhay para kayo makapag-aral. Napakahirap ng buhay po nila. So, ngayon ay nag-asawa po siya ng 15 anyos pa lang. Nagkaroon siya ng dalawang anak. Tatlo po ako, sir. Ah, tatlo? Tatlo. Nasaan yung isa? Nasaan yung iyan, kuyo. Ano daw yun? Sa Tsuhin daw po. May Tsuhin. Ah, nasa Tsuhin mo? Mm-hmm. Doon siya. Ilan taon na yun? Tatlo? Apat katuig. Apat? Apat. Apat na. Hindi, panganay. Okay. Pag-uwan to. Panganay. Nag-aaral na yun? Oh, kinder na, sir. Okay, yan. Mabuti at napag-aaral mo, ano? Hmm. Eh, paano yung pagkain niyo dito? Ano? Daram po may lubi, sir. Makapit may bugas. Nag-aano sila ng niyog kung may mga natitira, sir. Parang kupra na, ikukupra din ninyo. Hmm. Kumbaga hindi yun sa inyo. Hindi po. Okay, so parang sa pagkukupras din? Kupras po naman, sir. Okay. Sa pagkakataong ito, mayroon ba kayong bigas? Wala kang lisa. Lasa po itong ilong agin. Wala na. So, naubos na. Naubos na po. So, pag naubos yun, paano na? May kaya po may kwansi. Pag nabuhi, makapaan yung bigas. Hagda na po may kwansi. Hagda. Ito mga saging. Okay, saging pa rin. Saging naman ang alternative. May mga saging. Yung mga reject na saging na okay. Binibinta nila sa. Okay. So, kasi mga kababayan, siya po ay kapatid. Anong pangalan ni Kuya? Rodel po. Ni Kuya Rodel, yung na-i-vlog din natin na bulag. So magkakapatid po sila dito sa bundok na nakatira. Ganito yung sitwasyon nilang magkakapatid. Napakahirap ng buhay. Ultimo, maayos na paghihigaan po nila ay wala. Okay. Ate, pasensya at naistorbo kita. Okay. Yes, okay lang po siya. Oo. Ito, magbibigay kami ng tulong para sa iyo, ha? Okay, tanggapin mo itong 5,000. Salamat po, sir. Oh, para makabili kayo ng... Unahin ang pagkain, ha? Yes po, sir. Napaka-importante ng bigas para yung mga anak nyo ay hindi lumaking malnourished, ha? Yes po, sir. Sila ba ay may vitamins man lang? Wala? Wala po, sir. Paano pag humihingi ng mama, nagugutom ako? Anong binibigay mo? Napakaaman na pa siya lugaw, sir. Tulog na siya sa kuha. Ang dumalili daw siya. Dumalili pa siya sa kuha. Napakaaman na pa siya lugaw. Lugaw? Ang hirap. Okay, yung bahay po nila, kung mapapansin niyo po, ano? Ito. Yan. So, yung mama daw niya po ay di niya natutulog. Yes po, sir. Okay, wala bang yung asawa mo, hindi ba siya marunong magkumpuni ng bahay? Marunong siya magpanday, sir. Pero busy mo siya kuhan, trabaho mo siya. Ang busy sa trabaho? Mawari gano siya din, magpanday na siya balay. Pero busy pa gano siya, sinasimana pa daw niya kuhan. No? Mag-iipon pa ng pera para may pang ano? Magpanday po siya kuhan. Ang bahay po nila ay tulad din ng bahay ng kanyang kapatid. Na sako, mga trapal na nakatali lang, kawayan. Na kapag ito ay inipan ng malakas na bagyo, wash out kayo dito lahat. Sa imuhang kahimtang diri, anang okay ra ba mong diri? Okay lang, sir. Naamoy pagkaon, samot na sa mga gatas, ana. Okay, sir.
kung unsaon man akong kunwari nagugutom ang mga anak mo, matitiis ma, mo ba yun? Hindi ko sir. May tadyo ko pagay ng pagkakang sila sir. Naghahanap kayo ng paraan. May tadyo ko pa. Pagkakao na ako sila. Okay. Ikaw, bilang nanay ka na. Okay. Paano mo pinaglalabanan na araw-araw ganito yung buhay nyo, na mag-aantay lang kayo ng yung kakainin nyo, yun yung pinaglalaban nyo lang sa araw-araw, at hindi nyo na parang iniisip yung susunod? Unsa ang ninyo pag laban sa kinabuhi, o unsa inyong mga plano sa susunod na mga araw, sunod na mga adlaw? Na baka yung plano sa para sa imong mga anak? Nagulang ta sir, pero ang buto na puro sa ito naman ko. Akumbahan na puro, ang pritarang puto ba ako, akumbahan na puro. Parang hindi pa nila gaano magsisink in sa kanila kung ano talaga ang pinaka plano sa kanila sir, kasi ang sahod daw po ng mister niya, maliit lang daw po. So, sapat lang para sa kanilang pagkain. Kasi kung ako po mga kababayan, o inyong tatanungin, hindi sila dapat ganito. No? Hindi dapat ganito ang kanilang tinitirhan, hindi sila nagtitiis sa ganito. Dala lang ng kahirapan nila sa buhay ay kaya nandito sila ngayon. Pero sana ate, dumating yung araw, yung panahon na wala kayo dito at hindi ganito yung makikita natin. Kasi ito pong mga ganitong pagkakataon, talagang hindi nakikita ito ng ating gobyerno na may ganito. Kaya mabuti at narating ka namin, no, na kahit paano kunting ayuda man lang na maibigay namin sa inyo. Yung sa minsan kumakalam na yung tiyan nila, paano sila kakain, paano nila iraraos yung buhay na ganito. So sa dami po ng aming napuntahan mga kababayan na ganito din, masasabi ko na sa parte ng katulad nito, talagang mahirap, no? At umaasa ako ate na sana ay makabalik kami dito sa inyo. At hindi lang ito yung tulong na maibibigay namin para sa iyo, ha? Okay, basta lumabang ka lang sa buhay. At sana huwag kang magagalit. Huwag mo na munang dagdagan itong mga bata. Ha? Para hindi nyo gaano nang maramdaman yung hirap. Kasi ngayon pa lang mahirap na eh. Diba? Mahirap na sa ngayon pa lang. How much more kapag nadagdagan pa ito? Lalo na daw po kung madagdagan. Oo, tama yun. Lalo na kung madagdagan pa. Kasi napakabata niyang nag-asawa. At sa batang yun, maaring madagdagan pa nga eh. Ha? Sundan ng magkugot. Sundan ng parang mabilis daw siya mabuntis. Oo, anong ilaw niyo dito ate? Wala po, na spot lang po sir. Na sugat lang ito pa, charge lang. Okay, spotlight na nakikicharge, parang flashlight lang. Okay, sige. Papadalang kita dito ng solar. Ibibilin ko lang muna sa Maynila para magkaroon kayo ng ilaw dito at pagbalik namin. At kung hindi man kami makabalik, nandito si Kuya Eli para maibigay sa iyo yung solar. Ano po? Sige po mga kababayan, at marami pong salamat sa inyo. At maraming salamat din ate, ha? Laban lang sa buhay, ha? Okay, sige po. God bless po sa inyong lahat. So yun mga kababayan, ito po yung aming 30 watts na solar light, no? Ito po yung pinakamababang solar panel na aming binibenta. So 30 watts lang siya. Ito po. Ayan. So sa 30 watts, kasama na po yung kanyang panel. Ito po. Yung kanyang maliit na panel. And then, mayroon po siyang remote. Yan, yung remote po niya ay yung may on and off. Nababago po yung brightness tsaka contrast, and then auto, ibig sabihin po ng auto, automatic siya. Pag pinindot natin, automatic po siyang iilaw kapag kagabi. Okay? Tapos pwede nyo po siyang iset ng 3 hours, 5 hours, at tsaka 8 hours. Okay, so paano po ba siya ikabit? And kung paano po siya ikabit, pag jojoinin lang natin itong cable niya o yung cord niya dito. Okay? Then, ilalak po natin. So, pag kinabit natin yan, makikita natin sa araw, kapag siya po ay nag-charge, nagbi-blink po dito. Then, yung cable
haba po nito ay 3 meters. Ayan, 3 meters. Okay, so ganito po yan. Pag nakabit na natin yan, so pwede na natin itong ibilad sa araw. Ito yung ibibilad natin sa araw. So ang gamit lamang po nito ay for only 30 watts. Hindi nyo po siya pwedeng gamitan ng appliances para lamang po ito sa ilaw. Okay, ito po yung remote. Pag binuksan po natin yan, pindutin natin yung on, iilaw siya. So yun, papakita po namin sa inyo ngayon kung gaano siya kaliwanag kapag ka gabi na. Okay, pag nag-order po kayo nito, may free po kayo kasamang ganito, yung ating mini flashlight. Ito po yung free niya, naka-promo lang po ito ngayon. Ayan. So ito po yung kasama niyang free na mini flashlight. Ayan. So, meron din siyang ganyan, nagbi-blink-blink at meron siyang body. Okay, ang presyo po natin nito ay for only 2,200 pesos, free shipping na po siya nationwide. Natin. So, papakita ko ngayon kung gaano kaliwanag itong 30 watts. So, ito yung remote. Ayan, buksan natin. Ayan. Ganyan po siya kaliwanag. For only 2,200, free shipping na po siya nationwide. At may kasama pa siyang flashlight. Ayan, o. Ito po yung free na kasama. Ayan, kaliwanag din siya. May body pa siya. Body, ilaw.